Ang ating bayan ay parang isang magandang bahay na unting-unting nasisira kasi nadaya tayo sa materyales. Nakurakot ang ipon. Ganyan din ang epekto ng korupsyon. Dumadami ang mahirap, marami ang naapit dahil sa korupsyon. Dati na tayo masipag, dati na tayo matyaga, pero lagi tayo nadaya. Korupsyon ang problema, kahirapan ng